proyecto. Helpo. Ito ay kwento ng aking lolo at lola. Dahil madalas sa mahilig ako makinig o magtanong tungkol sa mga nangyari sa bansa natin. Lalo na noong mga panahong sinasako pa tayo ng mga hapon. Ito ang kwento ng kanilang kabataan. Nung maliit pa si Lola ay naabutan niya ang kapanahunan ng hapon. Masyado umanong kalagim-lagim ang pagtatrato noon sa ating mga Pilipino. Ang mga mapagmaltratong sundalo ay pumapatay umano ng mga batang nakakasalubong nila. Kapag babae naman ay walang awa nila itong ginagahasa. Kaya noong mga panahon yun ay takot na takot ang ama ni Lola. Lalo na kapag isinasama niya ang kanyang mga anak sa bukid. Malawak kasi ang lupain nila at sakahan kaya nagmamadali sila palaging umuwi para hindi sila mahuli o makita. Dahil na din sa siguridad ay gumawa ang lolo ko sa tuhod ng isang basement para pagtaguan ng mga bata. Pero hindi ito nagtagal. Natuklasan din ang mga hapon dahil sa mga makapili. Sa mga hindi nakakaalam, ang makapili ay mga Pilipinong kampe o pumapanig sa mga hapon. Kaya mga panahon yun, kahit kapwa mo Pilipino ay pwede mong maging kalaban. Halos lahat ng mga bahay noon ay sinunog ng mga hapon. Nung nalaman ito ng lolo ko ay agad na lumisan sila sa kanilang tirahan at nagpasyang umakyat ng bundok sakay-sakay ng kanilang kalabawa. Magaling ang lolo ko sa tuhod sabi ng aking lola. Madalas ay alam niya kung paano iwasan ang mga hapon dahil mahilig sa buto ng kamatis o bayapas sa mga ito ay umiiwas sila kagad sa mga lugar na may tumpok na mga buto. Dahil na din sa mga Pinoy na makapili ay iniiwasan din nila ang mga lugar na mararaming tao. Dahil kahit anong oras ay kayang-kayang bumaliktad ng mga ito, lalnat kapag kagipitan. Ang mga hapon din daw ay kumakain ng hilaw na manok. Kaya kapag may bakas ng kahit man lamang balahibo nito sa daan, ay nalalaman na nila Lola kung dumaan o malapit doon ang mga mananakop. Isang girilya din mano ang aking lolo sa tuhod base sa aking lola. Sa panahon na yon, nakikipaglaban din ito sa mga mananakop at may sabi-sabi nga daw na may anting-anting ito. Dahil bigla na lamang itong nawawala at nakakabuwat ng napakalaking troso na apat na beses ang laki sa kanya. Kaya ganun na lamang ang nais niyang mailikas ang pamilya niya nang hindi na sila madamay pa. Halos tatlong araw din silang naglalakad nun. At kung saan daw sila datnan ng dilim ay doon sila natutulog. Isa sa mga hindi nila makalimutan ay nang may madaanan silang isang kubo na sa tingin nila. Walang nakatira dahil na rin sa wala daw itong mga gamit sa loob at ang tanging meron dito ay isang malaking sangkalan na may natutuyo ng dugo na medyo may katagalan na rin. Walang bakas ng hapon sa lugar na yon. Kaya nagpasya ang tatay ni Lola na doon na lamang magpalipas ng gabi. Nagising sila madaling araw na may kumakaluskos sa labas ng kubo. Nagulat ang aking lola nang makita ang napakalaking lalaking mabalahibo. Kasing dilimito ng gabi at naninilaw umano ang mga mata. Bago pa man sila sumigaw o makapagsalita, ay tinakpan ng kanilang ama ang kanilang bibig para hindi na makagawa ng ingay. Biglang bumukas ang pinto at nakita nilang nagaangil ito at naglalaway. Aswang pala mga nakatera dito. Sambit ng kanilang ama. Mas lalo silang nagimbal nang makitang hindi lang iisa ang nilalang, kundi tatlo sila. Kitang kita ang matatalas nilang ipin pero napansin ng kanilang ama na ang mga ito ay mukhang hindi pumapatay ng tao. Mga kaibigan, nandito lang kami para magpahinga. Ipaumanin niyo kung pumasok kami sa tirahan nyo. Alam ko hindi kayo pumapatay ng tao dahil hindi ko naamoy ang karne o dugo ng tao sa inyo. Di talaga namin alam na pala sa inyo tong tirahan eh. Akala namin abandonado na tong bahay na to. Ama ka, hindi kami pumapatay ng tao. Kaming mga aswang ay girilya din at ginagamit lamang namin ng ganitong abilidad laban sa mga hapon at tanging mga hayop lamang ang aming kinakain. Ituring yung ligtas ang inyong sarili sa pagtira dito. Sa labas lamang kaming mamahinga dahil hindi nyo dapat makita kung sino kami kapag kami ay nanumbalik sa pagiging tao. Sambit ng isa sa kanila. Kapag ko'y nagsalita pa ang isa nun. Maari bang itago mo ang isa mong agimat na nakalagay sa iyong kanan? Nakakasilaw kasi sa aming mga aswang ang agimat na yan Agad naman umanong itinago ng lolo ko sa tuhod ang sinasabing agimat ng aswang At nagpasalamat itong muli Ilang araw din silang namalagi sa bahay na yon bago muli ay magikot-ikot at maghanap ng matitirahan Ito naman ang ikinwento ng aking lolo noong panahon ng hapon mas matanda si Lolo sa aking lola ng sampung taon. Labing-anim na taong gulang si Lolo noon nang pinamanahan daw siya ng agimat ng kanyang Lolo dahil ito ay napatay ng mga hapon. Pero bago pa man daw mangyari yon, ay nailuwa na ang kanyang agimat sa loob ng katawan. Ang agimat umano na ito ay sa kaliwa o sa kasamaan. Ito ay ginagamit para sa sugal o sa mga babae kaya medyo babaero si Lolo nun. Nahuli umano sila noon ng mga hapon sa sugalan at sila ay pinilit na gawing alila, guide o tagaturo kung saan matatagpuan ang ibang nayon o tagong mga lugar kung saan naninira ng mga Pilipino. Ang mga nananatiling tahimik ay ginigilitan sa leeg sa pamamagitan ng katana. Kaya ang iba ay wala ng ibang magawa kundi magsalita. Madalas na tinuturo ng lolo ko ay ang mga lugar kung saan lumikas na mga tao. Kaya madalas daw siyang binubugbog ng mga hapon at kinukulong sa base nila. Dapat umano noon ay namatay na si lolo kaya nagtataka siya kung bakit pa siya binuhay ng mga hapon. Yung pala, gagamitin pa silang kasangkapan para gumawa ng base. Ginawa silang alipin para gumawa ng mga kampo. Niwala umano silang kain-kain. Puro tubig lamang umano ang pinapainom sa kanila. Marami ang nasawi. Pero papanong nakaligtas si Lolo? Sa kulungan nila ay may isang nurse na Haponesa. Napansin daw siya nito at palihim siyang binibigyan ng pagkain. Kahit daw hindi ito nakakapagtagalog ay nagkakaintindihan sila kahit papano. Kahit si Lolo ay nakapagpalagay ang loob ng nurse pero hindi din sila nagtagal nun. Nalaman ito ng commander na mga hapon. At bago pa man tuluyang paslangin si Lolo ay pinatakas na ito ng nurse. Nais ni Lolo na isama ang haponesa na yon pero hindi ito sumama sa kanya. Binigyan na lamang ito ng nurse ng isang bandera o panyo na magiging katibayan na protektado siya ng mga haponon. Kaya hindi na rin nahirapan si Lolo na tuluyang makalayo at makatakas sa mga sundalo. Sa laguna na malagi si Lolo pero, bakas pa rin sa alaala niya ang kahayupan ng mga mananakop. Ang mga walang silbing kalalakihan ay binabalatan ng buhay. At ang mga babae ay halos mabaliw na dahil ginagawa silang parausan ng mga ito. May matanda naman sa aming kapitbahay na naikwento din sa akin ang kayamanan na iniwan ng mga Hapon sa mga lugar kung saan binabalikan nila kapag wala na mga Amerikano. Nung kabataan niya, may kaya umano ang kanilang pamilya. Dahil na rin madiskarte ang tatay niya ay hindi sila ginagalaw ng mga Hapon. Madalas umano silang nagbibigay ng pagkain, bigas at mga hayop kaya gustong gusto sila ng mga mananakop. Dahil sa tiwala ay pinapasama pa daw ito minsan ng mga hapon sa kanilang mga ginagawa. At ang hindi niya makakalimutan ay pinaghuhukay umano ang ating mga kapwa Pilipino ng lupa na hanggang limang talampakan ng lalim. Doon nilalagay ang mga ginto at pagkatapos nito ay pinapaikot ang mga taong naghuhukay doon sa butas at sabay-sabay binabarila. Ang paniniwala ng mga Hapon ay ang mga kaluluwa ng mga bangkay na nakapatong sa taas ng ibinaong kayamanan ay magiging pantay ng libingang ding yun. Tinandaan naman na ito ng kanyang ama kaya matapos ang gera ay sila ang isa sa pinakamayaman ng mga panahon na yon. Dahil binalikan niya ang pinaglibingan ng mga kayamanan. Ay nga lang ay naging ganid ang mga kapatid ng kanyang ama wala o manong napunta sa kanyang yaman at hindi nagamit na maayos ang kanilang nakuhang ari-arian.